guys! Welcome back sa bago na naman natin na video. So ngayon, mag-unbox tayo ng package galing kay Inay Mimi Joy. So, let's go! Ito po yung package guys na bubuksan natin ngayon. Ito po yun guys. By the power of knife. Before anything else, gusto ko munang pasalamatan si Inay Mimi Joy dahil dito sa kanyang regalo. Thank you so much talaga Inay. Thank you for this one. Alright, so let's go. Una. Kasi ako dito. Next one. Wow. Daging pants. Tama. Itong tatlong makeup. Ito, dalawang shirt. Ito, shirt din. Para sa malamig na panahon. Right, next. Yun, ito pala yun. So, iskwaka. Ito pala yung sa harapan. Ito lang talaga yun. Yun! Ito ang best. Sukat natin. Ito pala guys, bago. Ito. So, diba? Alright, yun lang naman dito. Ito na naman tayo sa isa. Ito, galit na bag. Ang tawag ito, pouch. Ito yung sinasabi yung Inay. Ito yung Inay, oh. Ito, mga USB. Yan. I-check ko ito mamaya, Inay. Ano mo yung laman ng USB, ano ko na lang. Ito, dalawang pambabae. Tsaka ito. Power bank. Lagay ko lang ito dito, baka mawala. Para sa nanay ko to. Okay, sino pong tawag dito, Inay? Selfie stick. Perfume. Ito pa. Perfume. Victoria's Secret. Karton pa lang, mabango na. Ito pa. Carter. Yan. Perfume pa rin.
planner. Ito. Babalik ko lang dito guys, baka ano. Okay lang kamera ni kalawad dyan? Nangangalay na? Nice! Dito tayo. Sinela. Sapatos. Right? Shoes. Ito pa. Sapatos. So, walang picture na ito. Ito. New era. Shit. Ito, maganda. Good for me. Okay, pwede na tayo magkape kahit mainit. Yan. Ito pala, terno ba ito? Terno. Pwede ko itong subukan mamaya. Parang ano? Ito pa. Terno. Ayun, ito! Ito na yun! Kahit pa, yan. Next time, ba't na mo yung gamit? Kasi meron ako dito. Ay, shoutout pala kay, shoutout kay Richard ang here. Thank you sa paghawak ng camera. Kay Sir Glenn, thank you so much for helping me. Kasi sobrang hirap talaga mag-unbox kung wala kang kasama. So also next time, pwede na ako mag-unbox kasi meron akong tripod. I don't need them anymore. Joke. Okay, final. So this is Janton. okay. Ito, masarap to. Sabi niya masarap. Hangna. Oo, Hangna. spicy. Asam yan. Din asam Hindi yan. ko lang kasi mabasa kung Maggi Rich Mami Noodles. I don't know but... Ayan, maangang siguro to. Ayan. Yun lang. So tayo magtapos guys. Thank you so much. Thank you very much kay Inay Mimi Joy for this very special gift. Maraming salamat talaga Inay. Galing po from the bottom of my heart. Thank you very much. Ayan. So that would be all and see you again next time guys. Thank you so much for watching and please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Hi guys, Richard ang here, Sarah. Shoutout din ko sa Ladybugs o sa Ladybugs and Gentle Dog. Ito na. Happy New Year din sa tanan. Bye-bye. Shut up, sir. Alright, that's it guys. Thank you so much for watching. Happy New Year pala. Happy New Year sa lahat ng mga sa mga bisita namin dito. Ayan po sila guys. Kapagkita ko na lang. Say hi to my vlog. Hi. So, ayan, thank you so much guys. See you again next time. Peace out. Shorts di ay. Sa tuntog naman eh. Taking pan. Akto na mo. Puti. Sakto? You a bit Sino ka tatigo mo ko na eh? Ako ano lang na kanang studio hilang sa. Muna. Ma'am, thank you ma'am. Happy New Year.
Thank you, ma'am, ha. Among gift na mo, ma'am. Hi, Ma'am! Thank you sa imong gipada! Happy New Year! Thank you so much for watching. Peace out, y'all. Ma'am,